What's up, Ketchup? It's me again, PJ, and for today's video ay papakita ko sa inyo kung saan located yung control center ng iPhone 11. So, guys, 'di ba yung mga mas naunang iPhone, yung control center nila ay isuswipe up mo lang na ganon, then marireveal na sa inyo yung control center. Pero ngayon, yung iPhone 11, ang gagawin mo ay punta ka dun sa may, di ba, parang battery, sa battery natin, and swipe down mo siya para ma-reveal sa'yo yung ating control center. So guys, ayun, medyo nahihirapan kasi ako abutin yung control center kasi yung control center natin nandito sa may taas, and ito lang yung kamay ko. So normally kasi ang pang swipe ko is itong aking thumb, which is dati dito lang siya sa baba. So guys, may i-share ako sa inyo, which is na-discover ko sa pagkalikot ko dito sa aking phone. So instead na ayun, abutin natin yung battery doon para ma-reveal yung control center, ang gagawin natin ay punta tayo sa settings, accessibility, and then ito touch. And doon sa may assistive touch. So guys, click natin tong single tap. So guys, ayun, makikita mo dito, ayun, hanapin natin yung control center. Check natin. And then, ang mangyayari ay single tap, ma-reveal na ang control center sa screen natin. So ulit guys, so ito ang aking home screen, then single tap yung assistive touch, din tada! Ayun na yung control center. Hindi ko na kailangan i-adjust yung kamay ko para i-swipe down siyang pag ganon. All I need to do is to single tap yung ating assistive touch. Kasi itong assistive touch, kung saan naman natin siya gustong ilagay, carry lang. So ako kasi normally nagwa one hand lang ako. So ayun. And that's it. So, thank you guys for watching my vlog. Hopefully, naging helpful sana yung video na to sa inyo. And guys, please don't forget to like and subscribe sa aking channel. That's it all for today. Bye!